Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Sa Aksyon Night Patrol magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagparamati region-wide mga palagad kita sa labilin isa kawas 17 minutos karon nga adlaw Huwebes Petsa 4 sa Huwebes naman edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kaboylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sininga patrol to Crosswell Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan kag aton naman liwat nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sana no man nga mga eventualities
from where the action is. Ara na si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Update na to sa pagbantay man sang pinakaulihiman nga mga balita sa nasyonal kag balita sa international. News Center sang Action Radio Bacolod. Builog na to ng puwersa ni Action ang Defensor. Opdan makita sa aton sining nga mga technical partner. Diri sa Studio A Master Control sa technical side. Builog na to ng puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM by Kin. Transmitter sa Control Tower dito sa Barangay Talok, Siyudad Sagbago. Builog man nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, back to back. Sa aton nga mga maukod gid nga tagparamati nga nagalantaw pagi sa aton sini nga Facebook Live. Sa kinanda ng inyo sinalagad ang korman sa siringa palatuntunan. Ako naman si Action Narik Magpanwa. Op din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ang webes natong siringa pagpangalagad sa gihapon nagapabilin ang maayong alakat sang panahon. Ang mabulubugnaw kung kaisa nga pagdupoy-dupoy sang hangin, oras sang kagabihon nagapadayon. Pero ang aton gihapon nga rejoinder sa aton nga makangatag palamati, as always, ang aton sininga pagpanumdum sa ila. Nga kung nagabiyahi pa sila, kung nagabiyahi pa kamo, kag nagamonitor diri sa inyo palatuntunan, extra lang nga paghalo. Halong gid kita sa pagmaneho. Importante makabot kita sa aton nga destinasyon nga mangin safe and sound. Kung nakainom na gani, ano hambal ko, ayaw na magdala sang salakyan. Kaya ginapuhivit ina sang layita nga wala ginatugtan ang isa ka tao nga magdala sang salakyan kung nakainom. Kay daragid kon kaisa, hindi malikawan ang ginatawag aksidente. Muna pinaka-importante nga basta gani kung kagabiho na, most likely ti iba naghapit pa na silimnan mo. Specialmente mga nagadala sa motor, ha? Hindi gid malikawan ko kaysa naghahapit sa mga ilimnan, nag-shot-shot, palipas oras, bulobanding sa mga grupo, sa mga friends, sa mga barkada, ti nakainom, pagpauli, kadala motor, muna na kung simplang ka nga self-inflicted silingon aksidente ka sa imo kagulingon niya, hindi ka kunano nga bagay nga may enkwentro ka, may nagsagaid da sa imo, may nagbunggo da sa imo, may nagdarasa da sa imo. Worst kung aksidente ka nga may second party, and the worst may ara yang nga nagbunggo sa imo o ikaw mo na nakabunggo, mo gina ang hindi ginmayo nga sitwasyon. Okay, so always na maghinay-hinay lang sa pagdala sa atong salakyan, especially kung ang pamilya ara nagaupod, careful gid kita. Ayos! Ano pa? Ti daw manog abot na or nakaabot na gani guro ang COVAX.
Kag ginapabot ang mga madamo-damo nga vaksin nga anuman oras maabot diri sa aton nga pungsod. Ang ambal sa presidente kung may 2 na ka milyon nga mabakunahan basi kung makadesisyon siya nga ibalik ang amat-amat normal nga giho kag panggawi sa aton pumuluyong Pilipinhon. Muna nga hindi na kamo magpangalagag pa. Hindi na kamo magpili pa sa kung ano nga klase sang bakuna. Gamay makundako, importante nga nabakunahan ta. Nga kung magatake ang virus nga si corona, hindi kita matamaan. Hindi kita pala mga hospital dayon. At least may ara ta nga panaming o kung may ara tayo sagang sa lawas ta. Pasalamat tagani kay ti may mga nagalabot na nga bakuna. Although ang ibang kasiling ati kita na lang ang pinakaulihi nga mga pungsod sa Asya nga daw ay ginmabtan sang kwan sang bakuna. Nagligad pa nga bulan nga kwan yung ginapabot sa gobyerno iti daw karon nga bulan ang sinako ay kaabot sa aton nga vaccine. That's why nga kung may available na sa aton nga mga banwa, sa aton nga mga syudad, kaluyan, hindi na kita magduha-duha pa. Pa-tublok ta dayon. I mean, pa-injection ta dayon. Para nga may ara kita depensa sa aton kaugalingon. At least bala ikaw mismo nga nagalakat, at least makasiling ka sa kaugalingon mo, may pangdepensan ako sa virus. Yun na may mga normal reaction ginmana sa lawas mo. Especially kung way kay manad sa mga amon nga sahi sang bakuna bla. Pero this din ang pilion mo. Sudlan ka sang virus o kon may idepensa ka sa lawas mo kung magsulod si virus. Muna na kasimple. Hindi nita magpangalagag pa. Pasalamat kita na may ara na kita diriya vaccine. Ano man oras, itublok sa aton para mabatuan ta ang mga kagaw-kagaw ang virus dala ni COVID-19. Kagunahon tagid kurano ang ginamando sa aton gobyerno, unahon ta sila. Especially ang aton nga mga frontliners. Ang mga tulutapik-tapik sa pamilya, kunara kaya sa departamento sa gobyerno, ipaiway lang anay na. Kawiway na gambal ang presidente nga ikaw nga ara sa gobyerno, unahon tanay nga aton nga mga frontliners para nga may ara man bala nga seguridad kag may ara man sila idepensa sa lawas nila sa diin sila nagatrabaho, especialmente ining mga ara sa hospital bala nga cater sa mga kaso sa COVID, sila ning unahon ta. Kay taya maning kabuhi nila mo, although nga ila man na obligasyon, pero in other words, may ara mas sila pang depensa bla sa kaulingon nila, may sa lawas nila. Nabisan mag-atubang sila sa may ara yang coronavirus, COVID-19, at least sila mismo makasilin sa kaulingon nila nga ti, way kaso, may nagbato na ko sa lawas ko, kaya natublukan ako niya vaccine. Hindi na tayo magpili pa. So, nagasinggitan ta din ng vaksin, din ng makabato sa coronavirus. Tikaroon kaya ara na mapili pa ta. Kung ano ang ara lang sa aton, kung ano ang available, da lang ta. Di ba? Di na tayo mangita sang wala pa. Ang ara lang. Ang ara na. Importante may inog depensa ka na sa imo kagalingon kontra sa virus na COVID-19. Ayos!
Action Radio Philippine Standard Time, las 9:54 na. 6 minutos para bilin antes kita mag-aungon sa tak ng alas 10 sa atong mga kapulisan tiara na. Nagbalik na sila sining routine nga helikopter nila, Police Visibility Patrol, Saturation Drive. Kag congratulations sa aton nga mga law enforcement unit nga wala untat nagapatigayon sang mga drug operation. Regional Enforcement Drug Unit, ang aton nga City Drug Enforcement Unit, ang aton nga mga Station Drug Enforcement Unit, even ang aton nga Philippine Drug Enforcement Agency, nagawaswas man sang ila sini nga mga drug operation. Kung si Police Captain Paul Benson Pindon pa, ining Modified General Community Quarantine kon MGCQ, nakahatag-hatag ligwa sa mga masupog magbaligya sa droga, ka magpasulod sa droga diri sa Bacolod, kay titanaw nila nga hindi gid man masyado gitugot ang mga border control naton mo. Unlike kung inyo madumduman sang ara pata sa kasagsagan sang Enhanced Community Quarantine, ECQ, to the extent nga nag-General Community Quarantine na kita, MGCQ, puwerti kaugot sang aton nga mga border control. Bisan diin ka lang nga banwa kag syudad, may ara border control. Di karon kay nagbalik ta sa medyo halog-halog nga quarantine status. Subong ti MGCQ na ta, o ginapanginpuslan sa mga adiktos nga makapasulod sila droga diri sa Bacolod, kiti na malayo siya sila tawag nga makalabay sa mga checkpoint operation kag check-up operation, check-up points sa naton nga mga kapulisan. Pero nevertheless, siling ni Pindon, ang paghalog sa mga border control diri sa aton sa Bacolod kag Negros, mas naga doble pagit sila sa kapisa nila, kay kabalo sila nga nagapaninguha ang mga adiktos nga makapasulod sang ila items diri sa syudad sang Bacolod. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:57 na. 3 minutos para bilin antes kita mag-aungot sa takna nga alas 10. By the way, congratulations sa syudad sa Bacolod, kay out of 61 barangay, 51 na kabarangay ang COVID-free. So bali pila, may nabilin pa kita nga pulo ka mga barangay nga may mga kaso pa sang COVID-19. So kadako ini sang turnout, kadako ini nga bagay para sa taga Bacolod nga napahagan-hagan gid manaton kon wala gid manaton totally napauntat ang paglapta sang virus nga COVID-19. Ina kontribusyon sang tanan. In other words, ang kooperasyon sang Bacoleños nakit-anta kung nga ang na-reduce ta ang mga cases sang COVID-19 sa 61 ka barangay sa syudad sa Bacolod. Kung may dapat pasalamatan na 51 barangay out of 61 barangay sa Bacolod COVID-free, ina tungod sang kooperasyon sang Bacoleños. Other words, nakit-antang commitment sa Bacoleños, nakit-anta ang ginatawag nga disiplina sa kagalingon nila sang aton nga mga Bacoleños. Kung nga ang nag-51 ang COVID-free out of 61 barangay kon COVID-19 ang paghahambalan. So palakpakan tang aton nga mga kaugalingon
tungod sa aton disiplina nga ginpakita sa pangabay sa aton nga LGU, sa aton alkalde, sa aton vice-alkalde, sa aton nga mga city official, amo ni ang resulta, amo ini ang padya nga nabaton ta nga nag-51 na kabarangay ang Bacolod nga gindeklarar COVID-free. Di ka nami, so mo nagyapon, mintras tanto nga way pa di kabot ang vaccine nga para sa aton, amo lang tagyapon, sundon talang yapon ang health protocol. Ano gani? Hugas kamot, gamit ang habon, social distancing, wearing face shield, wearing face mask. Kag hindi na nga nagkapatimaan nga kung na-injeksyonan ka na sang vaccine, mapinagusto ka na lang, amo man gyapon. Sok-sok man tagyapon face mask. Sok-sok man tagyapon face shield. Kag social distancing gyapon para nga mas doble or if not mangin triple nga mapalayo kita sa ginatawag nga virus. Okay? So again, congratulations Mayor Bing, Vice Mayor Elcid, sa mga taga EOC, sa mga contact tracer nato na ng mga kapulisan, isa sa mga frontliners, apisar nga kadako sang ulobrahon sang atong kapulisan sa mga routine nila nga ginahimo, but may ara sila ya partisipasyon sa sining ginaatubang naton nga pandemic ining COVID-19. So kita nagpingambulahan man sa aton nga mga kapulisan nga nangin serving contract tracer, no? Under sa control kag supervision ni Police Major Sherlock Gabana. Sa idalom sang liderato sang officer in charge sang Bacolod City Police Office, Police Colonel Manuel Placido. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:02 na. Alas 6 ang oras, diba? Check tayo nga ito sa nga patrol to, ato sa ni Crosswind Patrol. Kamustahon ta naman liwat ang pagbalik pangalagad ni Aksyon John Diaz, sitwasyon sang Bacolod. Ang report ni Aksyon John Diaz sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, observation report, ang ginadulong sa inyo sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol. John, good evening. John Pescarin. Ay lamig ang simoy ng hangin. Do Pascual ako. Do Pascual naman tsagan mo man. Ay, kikilakatat-lakat. Pasulod na ta sa Simana Santa, kakanta ka pa Paskwa. Ate, nasunod lang malandong ta. Pamalandong ta na sa mga bulan. Di ba lang Holy Week na tuon sa Abril, no? Oo, yes. Abril subong ang Holy Week Action Ere. Okay, oh. Ibang damo, dagan ka pamalandong. Galing Pamalandong sa? Ga pamalandong sa kilid NZC. Ako may musipos. Takay ka pamalandong. Ga pamalandong uro sa Butilya. Ga pamalandong siya sa Dalom Kahoy. Dalom Kahoy. Ga palandong riya kay ang landong uro gagakuan ang landong nga naga-reflect sa Dalom sang Kahoy. Oo. Ngang landong gali kung tikaon mo hindi lang isa, duwa gali. Duwa gali. Duwa ka landong, Sa piyak ka landong, sa piyak ka landong. Sa piyak kay tsura, duha. Pag tuwag mo, pagliko mo isa na lang. Isa na lang. Oo. Ang duwa ka landong, nag-isa lang. Oo, nag-isa na lang. Di nagkantong isa man? Nagkantong isa sa babaw. Sa babaw sang? Landong. Ano nang sabat ng gusto?
sa babaw sang landong. Ang isa ka landong nagsampaw sa isa ka landong. Sa isa ka landong, no? Ang angwa naghimo na lang isa ka landong. Kuhay na landong-landong. Ang NGC niya po gamon tao, no? Tamo tao, basta mo sa mga inoras. Oo. May mga baligya, no? Meron din mga baligya, bulo-balon, mga lapangan kakabataan. Oo. May mga pahena diri, may Oo. mga mga keychain. No, may mga pagkaon man pero sa ulo na layo-layo na gikan diri sa may NGC, no? Nara sa lapit na sa gasolinahan, no? Yes, arala sa dampi. Dito naman sila nagabalik na no, finger food eh. Bawal na mo baligya tubangan sa fountain, no? Ako na sa ila nga daw ko, no? Mountain area, bawal sa kiti sa gabal, gidman. Oo. Ikaduwag sa rek para ma-avoid ang pagbawilan sa social distancing. Iban Gani. si Digto ng kidman nagatinero. Yes. Ano kiti, pag subong nga gabi, doon sa ako na ang pulis, kay doon nag-dryran na sila. Oo. Kay kabalokad diri nga daan sa annex building sa NGC, butang mong atong bakuna nga maabot buwas sa aga. Okay. Dito sa opisina, diri sa Marie Vargas. Nara da ibutang? Oo, diri sa opisina, ibutang ang bakuna kay air condition. Dito kring ang iyang opisina. Temporarily, Oo. di anay nila ibutang action elect, no? Ah. Kay Olo Brown, pamani ang cold storage facility nila. Okay. Anyway, tambalo sa Diyo Marikina, so yan, kami ang katugdawon sang iyang opisina. Kuno maka-sustainer man sa kinanglanon nga ano sang bakuna, action elect. Ah. So, diri sa iyang opisina temporarily, kay ti pang dulong managuro sa vaccination center sa mga ospital to nga cover buwasap. Okay. Ang ibang diri pero pamangkot naton kay na bakuna kami hindi. Migambal nga bakuna kami seriya. Eh proteksyon na namon sa amon lawas. Ano nang pitik sang kuan sang pulso sa kutob nga na istorya mo? Oo, damo nagasaling nga mapabakuna sila. So most likely dyan naman pala pamangkot mo sila, willing sila mapabakuna kung narana. Oo, willing sila action Eric magpabakuna ya. Hindi, wise na kapili nga hindi, hulato ko nung to ang kuan na, isa ka klase ka vaccine na. Maragit din nag-auluhambal man nga base may ba ano guro siya, may harap pa mo sa nga brand yung kinilawag sila ka nga isang AstraZeneca Gani. o naban gambal Pfizer at bako kunway nagibing pilian babakuna Japan at malila mapabakuna man sila action direct Oo, no. kita na nung dyan, ibiit kung gamay ang kuan, ang porsyento sang pag-away sa kuan sa kagaw, importante nga may depensa ka sa lawas mo kontra kagaw, di ba? Gani, amo kinang pinaka-importante nga protektado ka bla. Gani, mga ikaw mismo bala, confident ka sa kagalingon mo nga, bisa maglagaw, kuya ka magatubang sa katao nga may COVID, at least ako mismo kasi nga may depensa yung lawas ko, di ba? Oo, kabalo ka sa feeling ko kung may magsugod, babakuna, iba na babakuna lang man niya, matagal tapos una, kung lang wala, may magpa-swab test, ini gusto. Correct, correct. Test man tanan kay ti, kabalo ka nga katapos uli, discrimination, hindi kawan sa uli, Correct. kung hindi ka mapabakuna, mambal, di kirita na ikaw sa grupo, ang iban ikaw, ay iban sa grupo, nagpabakuna. Pagabot mo, ikaw babakuna, bro, palayot si mo, kay mo yung bakuna ya. Base ikaw pa yung kaling-aran sang mga grupo mo kung may mo yung pamangkuna nga ara naman ang bakuna, di ba dyan? Gani, mambal ba iba nga tao nga, hindi ka di, kay kakababakuna, base may virus, kay mo, matapikan mo magkaroon. Correct. Dama mo, wala, hindi na malikawan mo, basta Yes. mo na wala matabo, nga may discrimination, di isa na kadapat likawan, no? Nga kung pwede pa lang, at babakuna, gid. Kaya para manas tanan mo, hindi mo na ginubra, nga Gani. para halitan kita action direct, no? Importante nga may depensa ka sa lawas mo. Amo, gid, amo ginang pinaka-importante. Depensa sa kaugalingon, kay kon may bakuna, but sa lingon, protektado ka. Yes. No? Hindi ka makulbaan nga kung diin ka magkadto, kung diin ka darabi mag-ginos-gios, makambak ka dyan nga secured ikaw. No? Kay may bakuna ikaw, si mga lawas sa gintapek. Correct. Na mangkot-mangkot na di karodlaw sa ibang nga nagatinero. O sige, dyan, dilaw ibilan dyan pulo pamangkot, ay dyan daw pitik pulso lang ka pumuluyo, tayo publiko Gani. na malabihan mo da. Oo, mga pulo pamangkot na direbe, kung ano din ilang desisyon, no? Kung mapabakuna sila o kung hindi, action Erika. Yes. Kung magabot ang bakuna, sa ibang direbe, nga makita naton nga
lagaw-lagaw, mayari dili nga dulo jogging mong labanan dili nga pamatanon bla mga kabataan. Okay. No? Mag-check tabi kung sa hindi naman bata. Ari sa mga taxi driver biyo. Oh, tilaya bigyan mo kung okay ka pa bakuna, kung bakunahan ka gitman. Gani, mamangkot tabi sa mga taxi driver. Manong mayong gabi, sa action dyan, sa action radyo. No, may mamangkot ko, kung may bakuna, nabi mo pa bakuna ka man. Ano lang, depende na si mo, kung may bakuna, nabi mo Yes pa or bakuna. no ah? Napabakuna kung mayong lang bakuna. Okay. So, may abot sila man yan, no? Kung may bakuna lang man yan, Mapili siya. Bakunahan ka, Mapili siya. mabakuna ka, gid. Oo, natural para iwas COVID na sir. Oo. Pero kung may pilian, gusto mo pili ka lang. Oo, sir. Ito nga. Pero kung wala lagi pilian, importante mabakunahan lang, no? Oo, ang lawas para makonong kita sa sakit nga. In short, mapabakuna siya. In short, napakabakuna si Manong driver. Oo. Eh, para at least no, kung ka-drive ka, makutong ka sa pasero mo, nakabakuna ka, wala, at least yan, no, muna, no, ng edge mo na. Oo, nga, malikaw ka man sa kwan sa mga pasahero. No, correct. Nong, thank you, Gid. Sino nga lang si ito? Manong taxi driver. Sino nga lang ito ang nasa taxi ha? Ano nga sa taxi mo, man? GNC. GNC Taxi. Oo. Ngalan. Mar, ano? Ladrillo. Ladrio. Manong Mar Ladrio, thank you. Okay, Sa mera pa? GNC taxi. Mera pa da, gahilira, ga tirenta. Mamang ko na, diba kita tayo? May ulo edad. Anong obras na? Ato yung taxi driver ha? Oo. Mayang gab, manong pamakson radyo, may mangkot na ko nung, kung may bakuna na nung, mapabakuna ka or hindi. Siyempre pabakuna eh. Good. Ano mo yan, no? Nga desisyon, kaya hindi din mapabakuna, no? Para safety ng tanan na lang din eh. Oo. Ah, Di ba very damo good. yan, hindi magpabakuna ko no gasiling. Kung ikaw, anong imo nga argument para sa ila? Ako nakunula man sila may memo, bulig lang siya sa gobyerno para ano tani. Amo na yung sabat. Tapos ang tanan, mas lang smooth lang latani nga pag ano. Mayo ka decisive, kaya no? Para sa health mo, gid yung imo ginalanta. Ano man kung mo patient. Okay. Oo. Saki ka man. Ang dialysis person. Dialysis person, gid man, no? Anong obra ya? Ano, bramo sa bang, no? Why? Ano lang, pa-dialysis. Pero kung, for family, mo supported sila. kung dialysis ka, tikin lang, no? Ginanga mo papakuna ka. Nga daan sa mga mo sining sector, vulnerable ka mo, di ba na? Oo, kag ano, gid obligado gid nga ano. Nasa bakuna. Oo. Na, very good. Feeling nila ano kami kanon, prone kami sa mga muna. Oo. Para Ah. mas safety, mapabakuna na lang. Na, Inong, thank you. Anong name mo, no? Adjuvel. Jovel. duwa na. Thank you, Manong. Thank you, Ged. Manong Jovel. Simple ka pamangkot mo, mapapakuna ka o hindi, yes or no. Amo na, Dani. simple no? Dialysis patient to siya, ha? Ay, Kaya gabi, ma-decisive saya nga maghambal. layo ka da sa nagabaligya sang mga sitsirias da or Oo, manog mani ka kung manog balot tabi. Kay ti makita ko para protection na sa ila negosyo man munti karon kung wa sila buka kunahan karon kung mabakal nga mo balong kuwa siya nga nabukunan di mo bakal siya ya. Gani, no? Taxi driver, dialysis patient. Protection na pang ano ko ni Areveo. Sika driver ba si mera ka da? May iban nga Kung sa nagakalaon da, kung ano da, galagaw bla da. Oo. Layo ka sa kwan da, layo ka da sa mga nagapamasahe nga mga kwan, mga bulag. Ato ka sa piyak ko lakton tabi sa piyak ko. Oo. Kung Basi makapasabad kita sa nagka-jogging da bla. ay di Sabado man gadro dit di blaw. Ang di kadto ka to sa may kwan bla sa tong pagtan-aw mo duha ka landong pagpalapit mo isa na lang landong. Tapos mo tatlo dayon kay masipaan ko din. Masipaan ko din nila. Ara-ara ka da, lapit ka da sa kwan sa mga bulag, layo. Ari malibot ko din lapit ko din sa mga bulag action Eric. No? Sige, ang mga nagapamasahe da bla magkutama ba kung mabakuna sila o kung hindi, yes or no mo lang naman. Oo man, amo man lang ka simple ang pamangkot. Kaya magsilay siya nga yes, but silingon saya nga kagalingon, desidido siya mapabakuna. Yes, desidido ka. O may harap pa na kanibay nga isa nga duwa-duwa pa nga niya. Tanawon ko lang kung mapili ko sa bakuna, may harap ko sa kasabat nga mo naman po kung masilay nga ti pamangkot mo, mapapakuna ka o kung hindi, kung available natin. Masilay sila nga okay, but silingon nga desidido. Oo, buti nga sa desidido sila Desidido kag kung hindi na sila magdugang si reaction nila nga kung ano nga klase sang vaccine gusto nila,
Importante, mami, kung may bakuna available, mabakuna sila. Oo, ay, why na tigil sila, mga bulag, oh. At ba si uret na? Oo, nakahali na. Bangko na lang tigil Oo, tika dugay-dugay, lasonsi naman mo. Gani, manog ka, no, lagid man mong, no? Duwa pa lang, itatay di banwa, ang mga nagatambay, di plus kilido. Oo, mga ano na? Mga pulo pa mangkot, at di sila, Ano ba nila na? galing po lang doon, magkutuntunay ko na may trabaho nila para makita sila nga pulso. Gikan sa election direct, no? Gani. Damo, dali nga daan ang pilotambay mas, no? Oo. Kung may mga ideya sila, baligya balot, des, ariwa. Oo. Baligya balot, yung taon ko ng balot, kanina bakuna. My God. Abe, may baligya. Di rin mo nagbaligya ka balot man. Arit yung balot yun, di sao? Kaya nga nagbalot di mong. Kuwato ang balot sa karong, wala siya. Ay sabi nila niyang baligya, di oh. Ay, why siya may nagabantay? Ay sila nagabantay. Ay, ito. Dawa. Din siya. Siya man nagabantay, di man? Basta nangihi. Ha? Basta nangihi. Discuss siya. Oo. Iya, balot iya, gini karoon di bilin. Manog money, why da? Tawa, ay man. Bligya fishball. Baligya fishball, wala di masyado Wala. tao eh. Okay. Kaya dugay-dugay, kuha na eh. Dugay-dugay, kuha na. Dugay-dugay, no? Oras sakit man eh. Gani. Ada bila ako nga julo jogging, no? Mga jogging, man tawang agawon, di sila na nag-julo jogging. No? Kung may naman sila, ang pulso nila action erect. Kabok kami dito sa may piyak sandalan. Wala gid daw. Ari wa. Why na? Police. Si driver lawat ba? Driver. Isa si driver lawat, no? Mayong gab, manong, pamaksyon radyo, gali. May pamangkot na ko nung, kung may bakuna na, mapabakuna ka kung hindi. Nakita ko sa iban do ko, ang natabo man tubla sa iban nga lugar. No ka delikado man. Kay kung hindi ko mapiyo kay siyempre may ginabatsyag sa ng lawas ko. Diabetes ko may high blood kasi bla may complex bla. Kung imo lagi ng problema kay may nakita mo sa iban, may side effect daw man. May side effect, may side effect na nakita ko. Hindi daw duwa-duwa kung magano, kung tapos lang na ginabatsyag ko nga para sa lawas ko. Kung may makita kayo nung nga maayo lang man, sa ulihi, mapabakuna ka na lang. At kung mayo malang yung epekto sina, mapabakuna man ko eh. Sila nga si Manong, kapangita lang kay Jackson Eric sa prove nga maayo sa. Mulang ganyan nga. Teguri, may pundo siya na balatian eh. Diabetic siya. High blood siya. Kaya isang time to yung nga doon nakita kong amutong natabo sa iban, tapos may ginabatya, duwa naman ko. Bakit iba na mo ginagawa? Undecided. At least honest kaya pero sa future nga kung may ano na ya kung mayo lang man ya go kay ikaw driver ka nga daan mo no damo ka para mag-export iba nga tao. Oo, ma-considered sa nga undecided. Oo, kundi ko gakuha sa ngakon man sa sulod pa ni Malay kung tanan-tanan. Kung daw may bakuna nga malangin sakto, pabakuna ko eh. So medyo hindi pa sa baka-desisyon gid mayo So baka supong hindi pakaka-decide no kulang pagid nga papamatud-an sa gobyerno. Kulang pa nga makonbinser siya. Kakabudlay nga magpabakuna ka. Ngawin na kami, sa roman to nga ba, sibala mga taang natabo man sa akon. Anyway, amugin man na yun. Imo na yung lawat, kitaan, kinabantayan. Gani. Oo, sa bagay, sa subong do ay mong kuya may ginabatya. Gapa-check up sa dyan ako, gapa-check up sa doktor. May doktor siya. Mo, na hibaluan mo nung, o na-check up mo nga may diabetes. May diabetes. May doktor siya, wala nga iyagi dyan. Wala mga ganong may side effect na. Basibla, sa klabo sa sisintab lang. Gani, may doktor kasi ngayon mo, may ara po. Oo. Pero ang suggestion ko dyan, ang balon yung doktor niya kung may diabetes, siya kung may high blood, siya kung pwede siya ka pa bakuna. No, usually ma-ask ka man na dyan po sa doktor mong no, kung pwede ka i-allow kanila magpabakuna kasi may nag-attender kasi timo yan. Oo, okay, siyempre, hindi ta naman. So suggestion to sa iya dyan, konsulta sa rin sa doktor ya, kung yung kaso, temprano pangadaan. Oo, di makonsulta ka gida na sa doktor mo kung mga mo na matapos. Oo, temprano. So mong palang daan, makakuha na siya, mangkot sa doktor ya.
pamangkot ko, may gina-maintenance ka gali. Tama na. May ara. Okay. Tipo ko dyan ako. Kung ako siya dyan, lisensya sa daan timplano, pangadaan, mga konsulta na sa daan timplano pa. Earlier, no, sa imong doktor. No, mangkot ka, di ko may consultation, kaya nga pining ang mga dali na lang. Para dis ka sigurado, makadecide ka din, no? O, mga ganyan mo lang ng ginano. Kung nga mapakonsulta, dapat antes ko magpabakuna. Mangkot siya sa doktor ya. Mangkot yan na doktor ya. Oh, sige. Vetline Taxi. Ano nang ngalan mo, no? Si Dante Rivera. May asawa? Rivera, taxi driver. May asawa na, kung may pamilya. May pamilya na? May ara. May ara. Tiyan mo nang dipinsahan niya man ati kung ano matabo siya, why sa ibuhis pamilya ya. Ani, amo tong iyang ang side effects balakson na O nga ni man. Iti normal na, but siningon, undecided pa sa. Undecided. Unless ka makakadto sa doktor, ya ka makasiling at ti dok, may amo ko rin nga balatian, ano, pwede ko ni mapapagkuna. Tapos yung doktor nga, ti okay, go, why man nakaso, ti. Amo ni silang ginatawag naton nga may mga comorbidity. Correct. Oo, kahit may mga existing sila nga balatian, Oo. sila nila alungan. Ang ako gani man niya kasi nagapamati, wala karong gabi, kung may ara ka mga daan pundo nga balatian sa lawas nyo, kung ako sa inyo, subong pa lang nga daan, ngayon na ka mo advice sa doktor nyo, no? Dok, may diabetes ko, dok, may cancer ko, muni, ti pwede lang ko mga makapabakuna. Mas yung doktor nga, go ka na yun, Hindi ka na kasi nga pag-abot sa bakuna mo, amo pa pukat, tumutuloy sa doktor nga dinag-usor ka pa injection, di wala dyan. Gani man, mas earlier, kaya at least mapreparahan mo. Kaya sure ka pa mabakuna, kasi kilala mo preparahan man mo kaugalingon mo. O gani. Kaya iti, ibabaton ka sa bakuna. Of course, may epekto sa imo lawas, mga proteksyon na. Halimbawa, kuwan ka, allergy kaya sa mga bulubakuna, magkutumang doktor mo, dok, pwede ka papakuna, apisa ka may allergy ko, bla. Bala, pagpapakuna mo, may magwa nga mga effects, rashes. Ikaw mismo dyan, kung may balatian ka, ikaw mismo nga may balatian, kagano ka konsulta ka natin plano pa sa doktor mo ka mga magabot ang bakuna, at least na hindi ka nablaya hadlok sa kagulingon mga automatic na makadecide nga hambal dok, okay mo na, ba't hindi pa-injection ka tayo, hindi ba dyan? Amo na. No? At why na? Tatlo karon nga gabi. Tatlo karong gabi, duwa ang desidido, ang isaya daw hindi pa desidido. Hindi pa desidido, but so dingon, pwede sa tanan nga wala pa sa nagsiling hindi sa magpapakuna. Duwa yes, ang isa undecided. Undecided. Yes, Amo na aton nga sa bunga gabi ng informal survey. Yan. Basi boss bala dyan, makakuan ka mo naman duwat boss Wala naman nga venue. Wala na mga venue, boss bala sa kuan para at least mabalaan taman Oo, gani. Basi mas damo-damo, no? Damo-damo ka boss. Makakuha tabi bisan mga lima na kabilog, tawo, boss, may interview ta. At least kada gabi, mapabalo sa mga kaksyon nga damo gali ka siling importante para sa ila ang bakuna gid man. Yes, dahil lain, no, may duwa ka taxi driver, isa gali pasyente na ginaksyon ka, may ginabatsag na gid siya kaugalingon kay ginadialysis pero sigurado desidido siya nga magpabakuna. Sindero na rida yan, hindi ko yung mapabakuna. Nga hindi sa kuno. Hindi sa kuno mapabakuna ya. Pero feeling ko kung amo to ang balde kay sa taxi driver action na kung makabalo lang man sila sa ang taho nga may maayo gid nga epekto mapamatud-an gid. Nga hindi bala sila mabakunahaw, no? Mababakuna na sila basta makakita na sila in the future nga epekto gali nga maayo. Hindi mo man nababaso sila kay nga aman, gapaniguro mo na sila diyan mo. Isa pa gina, no? Amo na bala kasi sila nga sa bas hindi ko mapatay sa COVID nga pagsulod sang virus ako basi mapatay ko bala sa injection niya bala kontra COVID bala mo na bala dyan no so hindi mo na makuha hindi mo na mapaiway nga mga reaksyon gani pero amo na it takes time para sa tanan nga maintindihan no kung ano ang matabo ang sunod kagano ang mabulig sang bakuna sa to naman nga kalawasan pero siguro amo na gani siya nagpamati karong gabi dyan sa program ta subong pa lang daan decide na kamo no decide na kamo babakuna kamo kung hindi kung galang alang kamo kay may pundo kamo balatian subong pala kadaan or buwas nga adlaw kung may ara kamo yung kagulingon nga doktor buwas pala kadaan konsulta mo sa doktor kung in kaso kay mamangabot ang vaccine dok sa mo nga sitwasyon may balatian ko pwede ko pa-inject para at least bisan paano makapangayo ka advice sa imo yung kagulingon nga doktor di ba dyan? Pwede na sila kapulo pamangkot pwede sila kapulo pamangkot na para at least mabalaan nila nga daan.
kung anong dapat nila Himuon, kung magabot na gid man kag chimpo na gid man ka manawag mo sila ang doktor ang atong gobyerno nga okay para sa mga taxi driver, hindi para sa mga tricycle driver, mo na bla? Oo. Anyway, karon kay gabi dere, pwede gid na masyado sa nga pala pabangkutan kay matamat nga nagpinauli Ang tupad mo magkutabi na oh. Ha? Ang tupad mo may magkutabi kung mababakuna sa? Para sa sunod patrol. Ha? Ato sa sulod sa patrol. Gani o magkuto mo sa ini mo tiyan, no? Mababakuna ka mo may vaksina? Bisan, 5 pa ka bakuna to block mo. Hindi ka ba sila nga dyan, ka ba bantay ko na eh? Kasi bala undecided na bala siya oh. Hindi, feeling ko mapapakuna nito. Nakuna gina siya oo. Anyway, kita ka na diri sa media. Pwede ka Kuya, dyan kung ako na kuya mamgutom personally, yan mapapakuna kuya. Ako mapapakuna ko. Regardless kung anong nga klase, bakuna, basta aprobado sang DFA papakuna kuya. Ako man, Be it gamay nga porsyento da ang iyan nga resistensya nga magkontra na sa virus. Importante nga may ara kaya pangontras lawas mo. Oo. Kaya usually, ang ako na yung argument nga mapapakuna ko, share ko sa ito ng mga kakson, una ko na yung action ka panindugan, personal view mo bakuna ginimo para makapalain sa taho. Correct. Kung may ara na ginatawag nga mga epekto, panawagin na side effects, pero hindi na makapalain, kay bot silingon, may epekto lang siya kalain sa lawas, kaya depende man na sa taho. Gani man. Amo galingin ang ulo sa iban, pero wala man nagadugay, wala nadula lang man na sa dayon. Kita may mga doktor gani nga gasiling nga ay pag injection ko primero pila ka minutes na naglingin ulo ko and after that mga sobra na 5 ka minutos to nagbalik man daw ay wala dula naman lang amo na bla. Oo. Ikaduha ko ng argument, mas maayo na lang ang babakunahan ko kay may ambal ko sa lawas ng protektado kaysa wala na gid ko proteksyon. Gani dyan mo na da. Importante nga may ara kaya nga kuha na. May ara kaya nga pananggang sa lawas mo Oo, nga may ara kay bisan pila ka porsyento ang panumdom mo lang nga may panagang kita dapat. Oo. Ikatatlo, gusto ko na mabalik sa normal, di ba la? Well, ang isa kag isa may ara nga kagulingong opinion mo kung hindi sila ila man na iyang personal opinion, oo. Pero buligan naton tanan nga maedukar ang publiko may kantanan sa bakuna, no? Kada gabi malibot kita diri no? Bisan na dito bukatos, balot si Sergio Marie Vargas sa patrol na sir kay malibot to sira. Gani man no? I-live pero sir kada gabi makutod sa public no? Mas maaga kung sa media mo kay mabatian ba sa iban? Oo. Kabalo ka ang iban ka solicit na yung opinion sa iban nga tao para bang hindi sila ka desisyon sang ilag sila yon. At least makabati sila dara live action ang mga opinion madalaman sila. Kita mo kina sa interview ni Action Arkinas program sa Agabra sa hotline. No. Si Vice Mayor, si ambal si Vice Mayor, kung ako ba mang kontor mo personal ni Vice Mayor, mababakuna kanya pero galing kay may mga balatian ko sa lawas ko, ikonsulta ko na sa doktor ko kung pwede ko mabakuna in spite kay may balatian ko mo na bla. Gani man. Ano, muna. Kasi kung iyayak surek desisyon, una, yung nga desisyon, mapapakuna. Bakuna gid siya. O galing, kasi depende sa iya nga doktor kung pasuntan sa doktor ya. Yes. Especially nga si Vice Mayor is going to 60 naman kuno to, man? 60 o 61? Something, daw mo na range. Para na to daan sa pila to edad? 18 to 59 years old, no? 18 to 59 years old. Oo, si Vice Mayor manong 60 na ambala diray ka makonsulta sa doktor ko kung patugtag mo sa doktor ko kay tisip manong 16 ako, amo na bla? Gani man. Ano, kung si Vice siya pamangkutong may LSED, siya mismo gamba siya kung may bakuna, kung okay yung doktor ko, ako mismo papapakuna ako. Yes. Si Vice Mayor, si Ising, si Sendir Ruas, tabla mo? Nagambal nga ising ya do mapa-inject sila kung ilalagid man niya tukam. Time, ilan na priority ba? Ilan na mala priority. Kasi subong kung bisan na po nimo ka pulok kung hindi pa imo chimpo matublukan ka kay ti unahon ang mga frontliners ti way kasami mo. Gani, mauna kita no. Dito gani naghambal ang si Mayor sa San Juan to mga mayor sino to? Zamora, kita mo na nag-offer siya ng mapinjection, tapos ilang isang injection, ito mayor, way ka dilistahan, way ka dingalan. Hindi pwede. Hindi pwede po sa gliya. Hindi pwede. Tapusan na, kwansa, na apektuhan, nalatan sa COVID, no? Oo, nag-COVID sa COVID. Muna ba? Kaya mo tani ko panagag niya kung nagkabakuna to ta? Oo, matyak ko naman, batyagan ni Mayor to nga, ano yung masulugin ni siya ako ng corona niya tani.
Pabansi ko, tanita mo ko hindi Mamansin pwede. ko tali to, no? Kasi wala gyud sa kagagaw eh. Di after that, nga wala to sa ginbaton, kay wala tong ngalan niya listahan sa urdo nga siyang mayor. Nagpaputin sa? Daso nga, daw to gin COVID siya, no? Oo, nagpaputin sa Amerika. Buti na lang yung Tipro ko gin-injectionan siguro action dyan, anti sa malatnan COVID, siguro may panagang pa siya sa lawas. Oo, layo siguro sa apay nga mga tamarkado sa Layo ko nga masublan sa COVID, sa virus COVID, kaya may panagang na sa mo. Kani man, no? Sige. Ano sa ito mga ka-aksyon na muna, in the future, buligan natin tanan, o ganay kita na magdesisyon kay pamatian ang pulso sang aton mga ka-aksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Mga ka-aksyon, mga pinakalong sitwasyon diri sa atong ginakamtangan sa Gyapon Live, kita nag-report sa bahin sa Bacolod City Government Center. Karon nga gabi mga ka-aksyon, manayanay ang panahon sa palibot sang syudad, daw lagi pati mansong pag-ulan, hopefully magtayo yun ang kaangay man nga panahon. Pero sa ito na nga magka-aksyon sa mga panahon tandaan, nga isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa tunlawas sa mga paghuyang ko ng pagdubo sang sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Action John Diaz every night sa ato sining nga program taga-anta ligwa ang pulso sa publiko. Sa pinakasimple nga pamangkot kung may bakuna nga available, mapabakuna ka o kung hindi. Yes or no mo lang namong. Iproban ka sila yung ati, why pa ko ka-desider. I-isip naman na gyapo, no? Ang report ngayon na batian, bago lagi dari kay Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa kaluman sang D3 Vibe. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. May ng pito kasangkap. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:37 na. I-check na naman report na gikan sa ato sining mga correspondent. May gabi dira kay Yodi Torta de la Peña Barbecue. May gabi dira kay Lola Turing. Ano, willing mapabakuna, 89 na siya. Pwede man under 16. Pwede Aling kiti lantawon tanan ni unahon ana yung mga 18 pasaka. Labi na kita nga nga mga frontliners, no? From Imos, Cavite, ara si Martin Aliling, kuan gid ga paurok-urok sa Action Night Patrol. Salamat gid. Kami ako nira ang Claridad family sa Tabunan, Bago City, ga paurok-urok sila. Alin kay Edeline Labrador Caridad. Toto Alex Montesa, mayang gabi gid dira ha. Manadala nga pagpaurok-urok sa imo, no? Pamati gid sila. Kay Cleo Habison, mayong gabi gid dira sa imo ha. Kay Jerry Azero Jr., kay Deb Balinsoy. Panay lang si Lola Diting kag si Lolo Pepe sang DSB aling kay Deb Balinsoy. Sa kay Valencia Kenneth, kag sa kay Maria Co, mayang gabigin. Sa kay Erneo Loveras, kag sa kay Jenny Solgon and family ha. Kay classmate ko dira Romel Pagsubiro, mayang gabigin. Sa kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, mayang gabigin. Kay Kativir Aranak sa Henry, kay Jing Navarro, may nandira nga pagpaurok-urok. Sige, i-check ang report ni Aksyon na Roger Gutib.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Dari si Aksyon Radio Gote, line number 3 sa report. Jerman gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon sa atong dari mga balitang Eric sa siyudad sa Cadiz, Cebu, Balaton nga mga area of responsibility sa atong dari nga atong dari nga EOR sa northern part sa Negros Occidental. Isa ka wanted para sa ginakop sa mga katapusan nga kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Ini ang may kaso nga paghawak sa konsispa. Ang ginapatigayon nini sa katapos ng kapulisan. May mga alas 7, immediate takma sa oras 10 sa gabi. Kang Marso 3 sa bawal ng ligan gabi ni. Ang report niya ang ipatigayon sa bahay sa barangay Magsaysay. Siyudad sa Cadiz sa Hacienda Sul ginakop nila mo gingilala sa kay Baltasar Niala. Baltasar Niala is Cebrano. Si 68 anyos de edad kagini siya ang residente sa nanabitan man nga lugar. So, sa report nga ini ang ginakop by Bertio of Warrant of Arrest. Nasa rin, ginakop ini sa mga katapos sa kapulisan sa papuno ni Police Lieutenant Lester Oliveros. Sa mga kapulisan na sa warrant sa Poda Section, bangon may ini siya, may nakapinding warrant of arrest. Ang warrant of arrest nga ini, nga may criminal case number 04-3122-C. Kaso nga theft ini nga permahan ni Honorable Judge Guidoline ni Minea ng RTC Branch 60 sa Cadiz 20,000 pesos ang ginapanugot sa korte kung bakang konsyas ang sinitemporaryo nga kalwayan. Tapos ini siya ang ginadala sa Cadiz City Emergency Clinic agad nga paidalom sa physical examination. So initial galayon na detained naman sa bahay siyang Pinti Custodial Facility sa siyudad ng Cadiz, Action Erica. Sa dugang naton nga mga balita, ang sunog kay natin mutong una nga girespondiran sa mga katapos ng katapos ng Bureau of Fire Protection dari sa mga siyudad sa Cadiz sa may sitio Balbalhin dito sa Barangay Tigluigan. Pasado las 4 kay Action Erica. Ang balay uling ini ginapadagyan ni Ruby de la Cruz. Kagini si Ruby de la Cruz. Wala na sige. Standard ako ni mga gamit lang nila. Okay. Kaya magdula. Daw na balay ini kaginis lang dito na sa Metro Manila. Sa pila na katuwig sa karon. Okay. Nakita sa mga residente na ang kalayo nagagi ini sa kable sa kuryente nga halin sa poste bala. Halin sa poste. Kasi ang ginalagtaw rin ito, puro gabot man to kay na mga personal sa mga ikaw, kagin no si Sama na si Mayo. Pero suro sa nakasaksi sa siling ginalinan sa kalayo mo nga bayara nga nagalatay kalayo sa kuryente nga panaog. Tugod nga ang kuryente nga sinere kasi service drop na kamburan isang panyawan. Ini ang panyawan daw si may balagon kung kita kung familiar ng iba na tumatay palawate. Okay. Ikambon sa dati yan kasi nalaya anak sinere kay man daw utod guro ng puno bla pero kaya niya po siya kampot kurinte. So bago siya may init man kayo ng kinpo buto na no nga nag-crear sa Sangkalayo nagparaog to sa nipa nga to kining balay nga ginabandon. So man mas kawayan siya nag-crear siya sa natawag nga sunog So kaya nag-responderan maglayon sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection sang CDR remote tumatokay na si board member yung Binmirhan kaya may tayo wala man sang nakogig na damage man ang mga pulo yung kalito kayo na tahap sila magbatyas tubig kaya mati ang
ang kalayo aras kuryente kasi kung maglapay wala ang power sa kuryente sa tubig Okay. kag magkala kuryente sa suneret no? So wala siyang naman nga kalikan nga tugas sa pinaka mga persona kag wala pa kita makakuha kung bala declaration sang Bureau of Flood Protection. Pero sunod sa ilang at way man ito labot yan 5,000 kay kagamay mo lang kag isa pa gabok-gabok naman ito kag mga bulmuslot na mga nipa o galing dati sunod sa ila na dapat mag-declare sang damage sa tagiyagin sang among puluyan at sunereka. So, una nga giresponderan din prior sang kaukon at bago lang kinatapos to ang isa ka seremonya o kung makalik na to na implementation kaga ceremonial naging patigayon man sa Bureau of Protection sa local government at saka isang fire prevention man sa itong March 1 kagamuning una nila nga sunog na giresponderan nga ayo lang kay wala man may nalitan at wala naman sa dako nga namin kabahin sa mga propiedad action direct panumdum na lamang ang Bureau of Protection kaya si Dara Remo nga dapat tantanan mag-along din so kaga hindi gid putyansa hindi magsigig kanabok sige po problema po kagtubog man di ba gamit sa mga substansya ng mga kuryente na ilang sinitagtas sa mga puloyan. So, importante ang sinerik, hindi lang magampang siyang kalayo. Correct. Kasi magampang sa kalayo, may laing ginaya kasi bakibla kung magsigaw. Amo nang pabudlay. And, pailan sa kaso ng sinerik, ito mo lang nagalarambo nga 18 anyos to sa masyudad sa kaya nakuha sa doon kabilog ng mga armasa. Okay. It was Medina. Ini si John Bart Albano, 18 anyos ang purok tahanan sa barangay Poblasyon 2, Sunod sa Sagay. Tapos nga di siya nga tigin nakop siya sa tawag tinarik na niya gabi mga lasog sa secretary contact na sa gabi sa hindi reklamo sila professional kasi nagka-bisbis ng armat lokang. So, duwa ka mga armas na nakuha sa iya sining tuo ang sulpak na may bala pa nga duwa kabilog na mga well-fit cut yan nga live ba ni Sir Kalupok kagang sa wala naman 357 nga homemade nga revolver nga may bala pa nga duwa ka mga wala pa makalupok kag may duwa ka mga basiyo sa bala nga arap pa sa cylinder kay man pag-responder sa kapulisan nagpalupok pa siya duwa ka bisis sa sunereka may lang kaya wala man may ito ang katapo sa kapulisan. So ini siya ang il-file na kaya sa kaso in-place sa bayan man sa piskalya dito sa Okonderi sa may syudad sa Sagay, Action, Ereka. Sa dugang na ito na balita sunod sa Escalante naman may mga pitotanan ka mga persona pinagdakop, mga sila involved sa illegal na gambling. So, mga alas 3:30 na sa hapon-kapon na. Kaya patigan ni sa may sitio Santo Niño sa Barangay Mabini, Sunod sang Escalante, ang mga sunday Margarita Lotrago, 78 anyos ginanda. Janet Kasumpang, 49, Ginian Biblioteca, 31 anyos, Sheila Simbrino, 39 anyos, sa ikalima mo si Robincita Baulita, 69 anyos, Bisinisa Batincela, 62 anyos, sa ikapito mo si Susan Bainasa, 62 anyos. Mga residente sa mga lugar, gini sila nagampang sa Paris-Paris. Nga sa rin ginareklamo man sa mga pungluyo mga udman na nagkagabihan kuno kag sugal na ginagilagin mo. So responderan ginayon na ipakatuan taon ni Police Major Elian Listi. So nakopy ni sila kag kaina ate wala man mapatigay na pag-file sa kaso pero sa report niya si file ni as regular filing batok sa sining mga pitotanan ka mga persona action Erika.
Sa katapusan, hining na lumos nga Magiloy, at na aya na karoy lamang kayo dito sila po na University of Manila. Sa China, na istorya na si Kapitan Manuel Escala sa Barangay Tigil. Okay, balikan ta sa aksyon Roger Gutib. Sa talaspusan si sinibalita kung tinisa mang Iloy, ito lang ang report kagapirag si Roger nga nalumot. Siguro ang kapitan sang barangay nga dragista rin ni mang Iloy ay understand na may ginhatag na nga bulig financial siguro sa pamilya. So, Roger, please come back. Yes, actually, Rick, no, tayo na subilano na ton ang kapitan sa barangay, nga mo si Kapitan Manuel Escala, kaya na kita sa Kedisha City proper, kung sila ni Kagawad Bida, ang siniman nga asawa, nga number 1 Kagawad Banda. So, kaya nga ipatawag ka ni Mayor Salvador Balingis Calante, patawag siya kay man gipati kaso sa iya tanan ni Masinaglalon sang sining Magiloy bahin sang pagpaimbal ang lungon sa ginagin shoulder sang syudad Mayo man ang pansyon naman ang ginako man sang barangay Tigulugan para sa muling abi nila na hindi na mabudayan pa ang pamilya. Ang bana, karon man itong adlaw ang yes nga mo suruway sa mga kuwatikon na paabot ng laban na kaya nag-aupot din sa isa sa ining Forsyther Black Road sa may Southern Fortune sa inigaran. Ang yes nga boss, kaya kaya na balik kapitan iskala nga bana, manugpauli man. Pagod ba sila tabo, sinisay nga Mag-Iloy, action erecta. So, daw tatlo katlaw ang haya sang Magiloy pagkatapos sila ilubong ini sila. So, shoulder na sa syudad ang ibang kagang lungon, ang pansyo naman din shoulder man sa barangay sunod sa kay Kapitan Manuel Escala. Amari at sunali nga sa ka report, balita sa mga informasyon din sa may Norte Gabansang Probinsya sa Negros Occidental. Kami para siya ato niya ni Goglin Javier, nagpamatay isa ito na po ng Lumang Ross, may kapila kay Nico Naton, Glenn Javier. Ari lang po di may kamay ka ba? Kamay nga ito. May piti ka ba? Mga balita, informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Rin sa aksyon to, Jergotin nag-report. Sa bakulot, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina si Roger Gutib, Theriabet Live Report sa Sudad San Cadiz. Ang report action na Roger Gutib ginadulong sa iyo sa karawan sang DTX 500 capsule. Gusto mo pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang ayaw sa pagtuhaw sa maliton mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang hiyadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negros
inyong pamatian. Stasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Balita! Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Magabi dira sa kay Manong Ime kay Manang Nilida Lopez. Good evening lang ha. Kay Roy Beltran. Kay hindi ro na traba rihida dira baw nagaporok-orokin si Baby Yuki. Si Toto Ayan J. Traba. Kag Mr. and Mrs. Elvis Cagdora Patigas ang sumag. Mabalik kita when we come back. Balik ang report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tawaragat mga bidira kay Maninoy, maing kay Maninoy Chari Salvacion. Ginatami natin mandira, happy listening si Sofia Haleya kag pamilya ko Inyon sa Barangay Batuan, La Carlota City. Alin kay Ronnie Inyon, San Angel Taxi. Balikata sa aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action John, sa balita report, please come back.
Aksyon na arestado ang 3 ka mga persona sa ginkas nga bypass operations ng Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team o Conpedia Set sinigila mga gabi diri sa area ng Dalan Rizal, Barangay 26 Surad sang Bacolod. Ang 3 ka mga nagkaladakpan Sunday Giancarlo Notavio, 26 anyos ng Barangay 28, ining si George Garces, 36 anyos ng Barangay Tanguob, kag Benjamin Rosales, 36 man ng edad ng Barangay Estefania, tanan sa Surad sang Bacolod. Sunod si Conpedia Set Team Leader Agent Bamboo, ining subject nila nga sa Giancarlo Notavio, ang mga duha na kasimana nga ginamonitor sa mga otoridad matapos may baluan ngayon igri nagaduso dira sa illegal nga droga sa Barangay 26, bisan nga siya nagatiner sa Barangay 28 Action Erika. Na-recover diri sa Perea Set sa bypass operation ang isa ka tie knot o nga plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu, isa ka bigid sa transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu, duha ka may elongated transparent plastic sachet sang illegal nga droga action arrest nga gilabanta nagabugat sang masulusobra sa 60 gramos kag may estimated dangerous drug board kon DDV value nga nagadagat naman sa sobra 400,000 pesos action Erika. Ining si Notavio ginakabig bilang high value individual sa atong nga magkapulisan tungod man sa kantidad sang na-recover ng illegal nga droga gikan sa ilang posisyon. Samtang si Garces kag si Rosales ang lunsay man ginakabig bilang newly identified drug personality. Tungod nga ini sila na balon gidamang sang kapulisan gina-engage sa pagbaligya sa illegal nga droga bilang kaupod abi no sining subject action na kinagaduso man sa illegal nga droga sa ibang pagid nga lugar. Ining bypass operation gid kasasakilig lamang sang dalan digos Barangay 26 ugaling ang inventory anging kasanadra sa tubang sang talatapan sa Perea Set sa Dania City Hall diri mismo sa Masyalad sang Bacolod bangod man sang seguridad nga luyag nga i-prevent no ang kabudlayan dito sa area mismo action na kay magdumadulom ang lugar. So nagdesisyon ang Perea Set nga isaylo sila mismo talatapan malapit ang pagpatigayon sang inventory. Ining 3 ka mga persona na karon nagapabilin preso sa custodial facility sang Perea Set sa Medania City Hall kada hindi pagdadon boss nga daw sa area naman sang Perea Region 6 Head Office o Regional Office action direct sa Masyalad sang Iloilo. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Light ka. Salamat Kid Action John Diaz. There you have it, akabugusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Webes nga edisyon magabalik ini buwas Biyernes. Opo diri sa ato nga mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi. Action na Roger Gutib, of course, Action John Diaz. Action ninyo bugil ang ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswell Patrol. News Center Action and Defensor sa ato nga mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action JM by Keen. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong sa Bago si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sa Batang Suway, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Saka sa mga station manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lakad ng Urban Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang biliko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,